Munisipyo ng Hermosa, Bataan at Lawag City Hall naging atraksyong katatakutan ngayong Halloween season. Silipin sa report. Sa unang tingin, aakalaing haunted house. Pero sa totoo, ito pala ang Municipal Hall ng Hermosa, Bataan. Todo effort ang bawat departamento. Nakakatindig balahibo ang corner na ito na may kabaong ng bata at may karatula pa na nagsasabing, "Help me!" In character din ang ilang empleyado. Tila nakikiramay pa sa patay. Mapapatili ka naman sa pintong ito na puno ng caution sign at blood marks. At isang batang nagmistulang aswang. Pero hindi lang basta dekorasyon ito dahil patimpalak ito ng munisipyo para sa titulong Pinaka-Creative Halloween Department ngayong Halloween season. Layo ng patimpalak na pairalin ang teamwork at creativity ng bawat empleyado. Na magde-design kami per room, tapos may pa-prices siya na ibibigay. Yan po yung niya. Kakaiba rin ang Halloween display sa Lawag City Hall sa Ilocos Norte. Encantadia-inspired ang tema kung saan mistulang nasa kaharian. Bawat opisina may kanya-kanyang display kung saan ang General Services Office ang agaw eksena. Mistulang nasa kaharian ng sangre ang ginawa nilang display. May malalaking paru-paro naman na nakasabit sa hallway ng Tourism Office. May nagbihis hagorn pa na pandagdag atraksyon sa Halloween display. CJ Torida, One North, Central Luzon.